kami naman po, hindi ako nagtatanim ng galit. Tao rin tayo, nagkakamali rin naman po tayo. But for the President, I cannot answer for the President. I cannot speak in behalf of the President. Sinabi ko lang kanina, alam niyo masyadong mainit yung issue. Sobrang init ng issue. So para malaman ng Pilipino kung ano ba talaga yung nagpainit sa issue. Yun naman talaga ang punot dulo dito. And I'm addressing to all. Sa lahat. Sa lahat ng mga naghahari dito na meron talagang taong kakasa. May taong kakasa talaga. Ito na yun, yung presidente natin, kumasa. At yung ugali nito talagang bahala na. Sabi ko nga, kung mabuti kayong tao sa kanya, mas mabuti po siya sa inyo. Mas masama ka, mas magiging masama siya sa inyo. So, ako kilala ko siya. Mabait yan. Pag mabait ka sa may puso rin yan. May puso ka, mas may puso rin yan sa ating kaya nga po pinili ng tao. Kaya minamahal ng